The day of Pentecost has come, and we are together. Let us face bravely into the winds of God. Surely God is in this place. The works of God surround us. Listen, look. The Spirit of God fills us with amazement. God sets us afire with wonder and awe. We will sing to God as long as we live. We will celebrate the gifts of God. Shall we all rise? Holy,
Manatili po tayong nakatayo. Tayo po'y manalangin. Mapagpalang Diyos sa aming Ama at aming Panginoon, salamat po sa isang araw na napakaganda. Salamat Panginoon dahil binigyan mo muli kami ng pagkakataon upang sumamba. Dalangin namin Panginoon o Diyos. Ang iyong banal na Espiritu ang siyang manguna at lumukob sa amin, sa aming pagsamba. Salamat dahil dinala mo kami rito, Panginoon, sa iyong sambahan. Bigyan mo kami ng kasapatan, Panginoon, upang ang patuloy naming paglilingkod, panalangin, pananampalataya, ay magkaroon ito na, Panginoon, ng kabuluhan upang sa gayon, kami na inyong mga anak ay madama ang iyong pag-ibig, ang iyong pagpapala, ang iyong bendisyon at ang kagalingan ng sino man lumalapit sa inyo, ay makamtan namin, Panginoon, dahil ikaw ang aming Diyos, ikaw ang buhay na Panginoon na nagbibigay sa amin, Panginoon, ng biyayang ito. Kaya sa aming pagsamba, dalangin namin ang kahandaan ng bawat isa na sa paglapit namin sa altar, sa iyong paanan, bigyan mo kaming, Panginoon, ng kasapatan at ng kahalagahan ng iyong bendisyon. Maraming salamat, Panginoon. Dalangin din namin ang aming mga manggagawa na siyang mamumuno at mangunguna sa aming pagsamba, ang pagtanggap ng banal na hapunan, ang lahat ng aming kakailanganin, Panginoon, ikaw ang manguna, and we invoke your presence upon this place, Lord God. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen. Praise God! Hello po, good morning sa ating lahat. Medyo kumaway nga po kayo kasi hindi ko makita ang inyong mga matamis ng ngiti. Yan, let's welcome our new conference year 2022 and 2023. Amen po? Bigyan nga ko natin ng clap offering ating Lord God. Yes! Ito po yung unang linggo ng ating conference year 2022-2023. Ngayon po, wini-welcome po natin ang bawat isa na naririto. At kung meron po tayong mga bisita na ngayon pa lamang po natin nakasama, pwede po ba kayong tumayo para po kayo aming ma-welcome ng buong puso? Or same person ang nariyan po. So, welcome po kayong lahat. Yan, narito rin po tayo para batiin po natin yung ating mga birthday celebrators. Ayan. Tingnan nga po natin kung sino ang mga magdaraos ng kanilang mga kaarawan this week. Wala pa po akong kopya. Yan, for June 5 to June 11, we would like to greet Karen Domingo, si D.S. Robert Percasio, Chloe Natalie Inventado, si Jose Rojas III Siciliano, si Ate Love Grace, si Chanco, si Ada Sapno, Ruel Arogar, Kyra Joy Gundan. Yan po ang magbe-birthday. Meron pa po si Janice Aquino, Zaini Ali Nazmin, ang ganda ng pangalan, ang hirap bigkasin. Roditera Coronado, Elvira Aquino, si Kuya Jimmy Santos, Carla Denise Aquino. Ano po? Kuya Jimmy Samonte pala, sorry po.
Dalawa na ang mata ko, malabo pa. Yun po, bigyan po natin sila ng magandang awitin ng happy birthday. Tayo pong lahat ay umawit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes, happy birthday po. At syempre, narito rin po tayo sa ilang mga announcement po natin. Actually, yung ating pong mga regular na gawain mula po sa prayer night, Bible study, mga care groups natin, cell groups, at Sunday school ay parang hindi pa po natin matutuloy. So, magkakaroon po muna kami ng meeting, pagpaplano po, break muna po. So, wait for further announcement po. Yan. At ang ating pong UKG ay hindi po napuputol. Yun lamang po ay replay siya for the meantime, for the whole month of June. Pero ang biyaya po ng Diyos, ang mensahe niya ay hindi po nauubos. Amen po, kahit po replay yan, supportahan po natin at lagi pa rin po nating panoorin. Yan, tinatawagan ko po ngayon para hindi lang i-welcome ang bawat isa sa atin na narito, kundi yung mga bago nating kasama nating mga kamanggagawa. So para po sa pag-welcome sa kanila, tinatawagan po natin ang ating chairperson ng council, Kuya June Sermonia. Ayan po. Magandang umaga po. Gusto ko pong i-welcome yung mga bagong diakonisa namin. Thank you po. Hindi pala napalitan. So, gusto ko lang pong ibigay yung brief na pagpapakilala sa ating mga bagong, in fact, hindi na bago yung isa sa atin, si Pastor Sunny. Sabi nga ni Brother Dave, the return of the comeback. May sa 10 page po sila. Bibilisan ko na lang po. Si Pastor Sunny po ay dati na sa atin. Hindi ko na matandaan kung anong taon. 34 years na pala sa ministry si Pastor Sunny. 8 years siyang naging district superintendent sa Palawan Philippines Annual Conference. 6 years siyang naging chairperson sa Board of Ordained Ministry. Nagkasama po kami niyan. Tapos, 6 na asawa. Hindi, nagkamali ako. Isa lang po ang asawa ni Pastor Sunny. Siya po ay nagtapos ng Master of Divinity sa UTS at nag-aral din siya ng Doctor of Ministry sa Union Theological Seminary. At naging delegado din pala siya ng General Conference in 2004 sa Pittsburgh, Pennsylvania, USA. At naging time delegate sa Central Conference. Yun lang po ang maikling pagpapakilala kay Pastor Sunny because he is the return of the comeback. Ito pong si Pastor Joey. Ganito ba talaga ang spelling ng Joey, Pastor? Joey, J-O-I-E, Camarillo Galinato. Hindi ma-pronounce ito ni Brother Dave eh. Ang nasa isip ni Brother Dave, Galinato. So, siya po ay talagang full-blooded Ilocano from Narbacan, Ilocos Sur. Ang kanya pong asawa ay Sister Ruth Enrado. Isa po siyang registered nurse. At ang kaisa-isa nilang anak, si Jerry Charis Igalinato, 13 years old.
Kung pa po to, babae. Babae. Si Pastor ay isa pong magaling na writer. At ang hindi ko mapaniwalaan, si Pastor Joey ay choir director din pala. Tapos isa siyang professor sa iba't ibang university. At gusto kong basahin po mga kapatid sa kababaang loob. Siya po ay nagtapos ng Master of Theology sa Southeast Asia Graduate School of Theology. Noong 2000 and 2003, siya po ay nagtapos sa Union Theological Seminary, Master of Divinity, summa cum laude. Yun lang po ang nakayanan ni Pastor Galinato. Summa cum laude lang yung natapos niya. At hindi naman po natin ipinagmamalaki yun. At 1991-1997, St. Mary's College, natapos siya, teacher pala, pastor. Bachelor in Elementary Education. So mga kapatid, kinat ko na lang yung iba. Marami po siya pa dito at napakaganda nitong lahat nung nandito sa papel niya. Kung babasahin ko po, baka hindi natin matapos. So, Pastor, I would like to welcome you and your family at Knox United Methodist Church. At sa kaugalian po namin dito, para tumagal itong dalawang nasa harap ninyo ay ipinagdadasal po ng liturgies natin. Tinatawagan ko po ng ating lay leader at ipagdasal ang ating dalawang pastor. Talagang kaugalian talaga yun. Sige po, Pastor, luhod ho kayo para hipuin po kayo ng ating chairman sa ulo. Tayo po'y lahat tumayo at itaas po natin ang ating mga kamay bilang hudyat ng ating pasasalamat at panalangin sa Panginoon. O Diyos Ama, salamat po sa inyong manggagawa na narito ngayon sa inyong harapan. Salamat sa buhay ng bawat isa sa kanila na iyong inaalay upang na kanilang inialay upang kayo'y patuloy na paglingkuran sa pamamagitan ng Knox United Methodist Church. Salamat dahil binahagi mo ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ng manggagawa namin. Hindi lamang sa dalawang ito, kundi maging ang aming Pastor Ong, ang dalawang aming tsakonesa, at lahat ng mga staff na manggagawa. Hinaharap namin ang taong ito, Panginoon, na may pagpapakumbaba at pasasalamat. Ikaw, O Diyos, ang siyang pumili sa kanila para makasama namin at mamuno sa spiritual ng aming gawain. Maraming salamat dahil hindi po kayo nagkulang. Hindi din po kayo, Panginoon, patuloy niyo po ibinubuhos ang biyaya sa aming iglesia. At dinadalangin namin ang kabuuan ng Methodist Church, Panginoon, na sana'y patuloy mong gabayan. Hindi magkawatak-watak, hindi magkahati-hati, kundi iisa, Panginoon, nagadikain na patuloy kang paglingkuran, baging kaisa namin ang lahat ng Methodist Church. Maraming salamat, Panginoon, sa buhay ni Pastor San de la Peña, sa buhay ni Pastor Joey Galinato, at ang kanilang patuloy na paglilingkod, Panginoon, ay aming tinatanggap. Maraming salamat at tinataas namin lahat ng papuri sa iyo sa pangalan ni Jesus. Mga kapatid, narito po ang ating butihing mga pastor. May makapal at saka medyo may manipis. We thank you, Lord, for the finished work of Jesus Christ in our lives. Salamat po, Panginoon. For we have celebrated Ascension Sunday last Sunday. Today we are celebrating Pentecost Sunday. Father, we thank you. We bless you. For Lord, you have made a way in our lives. You have saved us from death
and we are victors and we are conquerors before you. Thank you, Jesus, for your abounding grace. Thank you, O God, for we can walk in victory in the mighty name of Jesus Christ. Father, we bless you, we honor you. Let us worship him in spirit and in truth. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Let's celebrate Jesus, for he is good and his mercy endures forever. Thank you, Lord. Come on, put your hands together. It's good to see people worshiping God. Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings, who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. Let the people of God say, this is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order, who makes the orphans a son and daughter, the King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance, the King of glory, the King above all kings. Lahat ng pinagpala ng Lord, this is amazing grace. Oh, oh, oh. This is unfailing love, Yeah, that you would take my place, yes, Lord. That you would bear my cross. You lay down your life. Thank you, Jesus. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. We will never stop worshiping you, Lord. We will never stop praising your name. We will never stop lifting the name of Jesus. For truly, he is worthy of glory, honor, and praise. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. This is amazing.
that you have done for us, Lord. We thank you for every good thing that we have seen. Thank you, Lord, for great and mighty things that are ahead of us, Lord. Thank you for you are good and your mercy never fails. Unto you alone, Jesus. Come on, put your best clap offering unto the name of the King of Kings and the Lord of Lords. His name is Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. There is no other name given to man by which we can be saved but the name of Jesus. What a wonderful, beautiful, powerful name of Jesus. You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Come on, declare. The sin was great, your love was greater. So what could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Thank you, Lord, for we know that you are near to the brokenhearted. Thank you, Lord, for by your stripes we are healed. Death could not hold you, the veil tore before you, you silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory, for you are raised to life again. You have no rival, you have no
Thank you for your sweet, sweet presence, Lord. Thank you for your sweet, sweet presence, oh God. For those who are weary, for those who are heavy laden, Father, we thank you for your Spirit lifts us up. Thank you for the Holy Spirit that has come during the Pentecost, Lord, as a helper, as a counselor, as the one who sticks closer than a brother. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Come on, we worship the name of Jesus, not only with our mouths and our lips, but also with our hearts. Oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to buti na lang. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. We worship You, Lord, in spirit and in truth. Oh, hallelujah to the name above every name. Oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Oh, I worship Your holy name. Oh, I worship Your holy name. Unto You alone be all glory, honor, and praise. In the mighty name of Jesus we pray, and all God's people say,
Amen. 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 You may be seated in the presence of the Most High God. Purihin ang Panginoon. Tayo po ay magpatuloy sa pagbasa ng banal na kasulatan. Ang unang pagbasa po ay matatagpuan sa aklat ng mga gawa, chapter 2, verses 1 to 21, at ganito po ang sinasabi. At nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkatipon sa isang dako. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanggang nahanging malakas at pinuno ang buong bahay na kanilang kinapupunuan. At sa kanila'y may napakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagkabahabahagi at dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nangagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga nagsisitahan sa Jerusalem ng mga Hudyo, mga lalaking relihiyoso at buhat sa bawat bansa sa ilalim ng langit. At nang marinig ang ugong na ito, ay nangagkatipon ng karamihan at nagamaang sapagkat sa kanila'y narinig ang bawat isa na sinasalita ang kanilang sariling wika. At silang lahat ay nagtaka at nagsipaggilalas na nagsasabi ng narito, hindi baga ang mga Galileyong lahat ng mga ayay nagsisipagsalitang ito? Bakit nga naririnig ng bawat isa sa atin ang ating sariling wikang kinamulatan? Tayong mga Parto at mga Medo at mga Elamita at mga nanganahan sa Mesopotamia, Judea at sa Cappadocia at Punto at sa Asya, sa Phrygia at Pamilya, sa Ehipto at mga sakop ng Libya, nakaratig ng Seren at mga nakikipamayang galing sa Roma, mga Hudyo at gayon din ang mga naging Hudyo. Mga Cretense at mga Arabe ay nangagrinig nating nagsisipagsalita sila ng mga wika ng mga makapangyarihang gawa ng Diyos. At nang silang lahat ay nagtaka at naglito, sinasabi ng isa't isa, ano ang kahulugan nito? Datapuwat ang mga iba'y nangaglilibak at nangagsasabi, sila'y puno ng bagong alak. Datapuwat pagtindig ni Pedro na kasama ang 11 ay itinaas ang kaniyang tinig at sa kanila'y nagsaysay at sinasabing, kayong mga lalaking taga-Judea at kayong lahat ng anahan sa Jerusalem, nang aalam nawa ninyong lahat ito at sa inyo'y pakinggan ang aking salita. Sapagkat ang mga ito'y hindi mga lasing, naghaya ng inyong inaakala. Ngayon sa oras na 3 lamang ng araw, datapuat ito yaong sinasalita sa pamamagitan ni Propeta Joel. At mangyari sa mga huling araw ang sinasabi ng Diyos, na ibubuhos ko ang aking Espiritu Santo sa lahat ng laman. At sa inyong mga anak na lalaki at babae ay manghuhula at ang inyong mga binata ay magkikita ng mga pangitain. Ang mga matatanda ay magsisipanaginip ng panaginip. Oo, sa aking mga lingkod na lalaki at babae, sa mga araw na iyon, ibubuhos ko ang aking Espiritu at magsisipanghula sila. At magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit sa itaas at mga tanda sa lupa sa ibaba, dugo at apoy at singaw na usok. Ang araw na magiging kadiliman at ang buwan ay dugo,
bago dumating ang araw ng Panginoon, yaong araw na dakila at tangi. At mangyayari na nga ang sino mang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. The word of the Lord. Thanks be to God. Let us read from the Psalms, chapter 104, verse 24 to 35b. And it says, Lord, you have made so many things. How wisely you made them all. The earth is filled with your creatures. There is no ocean large and wide where countless creatures live large and small alike. The ships sail on it, and it plays Leviathan, the sea monster which you made. All of them depend on you to give them food when they need it. You give it to them and obey it. You provide food and they are satisfied. When you turn away, they are afraid. When you take away your breath, they die and go back to the dust from which they came. But when you give them breath, they are created. You give new life to the earth. May the glory of the Lord last forever. May the Lord be happy with what He has made. He looks at the earth and it trembles. He touches the mountains and they pour out smoke. I will sing to the Lord all my life. As long as I live, I will sing praises to God. May He be pleased with my song, for my gladness comes from Him. Praise the Lord, my soul. Praise the Lord. Lord, to me, as thou didst break the beside the sea, beyond the sacred page, I see the Lord. My spirit once more the only living word. Ti may kadwa may basa kat manipod ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma kapitulo 8. Anak ti Dios dagiti idalan ti Espiritu ti Dios. Tasaan na kayo apagbalinan na tagabo ti Espiritu nga inted ti Dios kada kayo. Saan na kayo met apagbutngan? Pagbalinan na kayo kat di nga anak ti Dios, kat babaan iti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo ti Dios ako na tayo, Ama o Amak. Makitanggay ti Espiritu ti Dios, kayo ti Espiritu tayo. Amangi pakaammo nga anak na tayo ti Dios. Agsipod ta anak na tayo, tagikwaen tayo to, dagiti duldulin na bendisyon, ngagpahay kaligiti tattao na. Makipagtagikwa tayo tumet kan ni Kristo, kaligiti indulin ti Dios, ngagpahay kan kwa na. Tanong may ranod tayo, iti panagsagaba ni Kristo, may ranod tayo tumet, iti dayag na. Kakabsat, ti sao, ti apo. Let's all stand for the reading of the Holy Gospel according to St. John. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is enough for us. Jesus said to him, Have I been with you so long, and you still do not know me? Philip, whoever has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? Do you not believe that I am in the Father, and the Father is in me?
The words that I say to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does his works. Believe me that I am in the Father, and the Father is in me. Or else, believe on account of the works themselves. Truly, truly, I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than this will he do, because I am going to the Father. Whatever you ask in my name, this I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask me anything in my name, I will do it. If you love me, you will keep my commandments, and I will ask the Father, and he will give you another helper to be with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him. You know him, for he dwells with you and will be in you. These things I have spoken to you while I am still with you. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all that I have said to you. Peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid. My dear brothers and sisters in the Lord, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. The Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. My God is my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. As we celebrate our 123rd anniversary, may we continue to uphold God as the rock that holds us in our faith for many more years to come. When others see with earthly eyes just what they want to see, you will see the things that never die. You will know and recognize why sin will shine like flame, the priceless truth that others will deny. When others say I'm just a man who likes to dream his dream, when others call a miracle amazing, you listen for eternity in moments as they pass, and see with spirit eyes what others feel. Upon this rock I build my kingdom, and on this rock forever and ever it shall stand. And all the powers of hell itself shall never more prevail against it, for Satan's thrones are built on sinking sand. Upon this rock I'll build my kingdom, and on this rock forever and ever it shall stand. Upon this rock of revelation I'll
build a strong and mighty nation, and it shall stand the storms of time upon this rock, upon this rock. If in a simple conversation you see the Son of God, if you would choose to lose when you could win, if you would give your life away for nothing in return, then you are where my kingdom will upon this rock, I build my kingdom, and on this rock, forever and ever it shall stand. And all the cause of hell itself shall never more prevail against it, for Satan's thrones are built on sinking sand. Upon this rock, I build my kingdom, and on this rock, forever and ever it shall stand. Upon this rock of revelation, I build a strong and mighty nation, and it shall stand the storms of time. Upon this rock, I build my kingdom, and on this rock, forever and ever it shall stand. Upon this rock of revelation, I build a strong and mighty nation, and it shall stand the storms of time. Upon this rock, I build my church. Upon this rock, upon this Good morning po sa ating lahat. God is good and all the time. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah! To God be the glory po. Hallelujah, praise. Ano ko lang po ito. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Tayo po ay sumandaling manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa napakagandang kanta ng choir o Panginoon. Nawa ang mga mensahe nito ay natimo sa aming puso at isipan at patuloy naming magagamit sa aming buhay. At nawa buksan mo ang puso at isipan ng buong kongregasyon sa umagang ito at ang mga salita mo ang kanilang maipamuhay sa pang-araw-araw. In Jesus' name we pray. Amen. Purihin po ang Diyos sa umagang ito na ang linggong ito ay Pentecost Sunday, na kung saan nag-aalab ang ating pananampalataya. Kaya yung ating sign po, meron po tayong cross at saka flame. Ito po ay alab ng pananampalataya ng mga Metodista. Ang title po natin ngayon, ang banal na espiritu ay kailangan natin sa ating buhay. Nais ko lamang pong dagdagan yung binasa ni Sister Sharon. Sa Acts po tayo gagamit. Acts 1 and 2, 1:21. Pero dagdagan ko po sa John 7:37 to 39, it says, On the last and greatest day of the feast, Jesus stood and said in a loud voice, If anyone is thirsty, let them come to me and drink. Whoever believes in me, as the scripture has said, streams of living water will flow from within him. But this meant the Spirit, whom
those who believe in him were later to receive. Up to that time, the Spirit had not been given, since Jesus had not yet been glorified. Pagpalain po tayo ng Diyos sa pagkabasa ng dagdag na teksto ngayong umaga. Good morning, brothers and sisters in Christ. Kumusta po kayo? Mabuti po, ano po. Yun po ang sagot ng karamihan, mabuti. Pero ang sabi ng iba, magandang sagot daw ay mas mabuti gaya ng dati. Alam niyo mga kapatid, 8 years ago, akong nadestino dito sa NACS. Ngayon po ay binalik ako. Wow, nice po napakaganda ng multimedia sa pangunguna ni Brother Francis, si Chanko. Ano po. Palakpakan po natin ang multimedia po. Para po tayong nasa telebisyon. Ano po? Para po tayong nasa telebisyon. So, purihin po ang Diyos. So, salamat po sa inyong pagtanggap sa amin ni Pastor 26. Virtual po ito. At noong May 27, ordination, commissioning, other business, and reading of appointments. Alam niyo mga kapatid, hindi pa gaanong nagsisync sa akin. Kasi po biglaan po ang pagkadestino. Merong pong tawag sa akin ng leadership noong 22, pero sabi maghanda ka, baka malilipat ka. Pero not sure pa. Pinag-aanda pa lang, either malipat or ma-retain. But in 26, one day before the reading of the appointment, dito na po pinix na babalik daw po ako sa NACS. Purihin po ang Diyos. Being a soldier of God, we must follow the command. Kami po ay parang mga sundalo na kapag isinugo ay doon kami tutungo, mga minamahal. Kaya nga po, sa pagkakataong ito ay kahapon po, mga ilang araw, wala po akong magamit na laptop, ay kasi doon sa pinanggalingan ko po sa Valenzuela, provided po ang laptop at saka desktop. Yung isang laptop nasa misis ko, kaya wala akong magamit, napilitan po akong bumili kahapon. Kaya purihin po ang Diyos. Bago po ito, 1 day pa lang yung laptop ko po. First time na nagamit natin dito sa worship natin, purihin po ang Diyos, na bendisyonan kaagad. Opo. Kaya nga, I know that God will never leave me nor forsake me. Siyempre, hindi ninyo kami pababayaan ng mga manggagawa, mga pastor at tsokonesa, hindi nyo kami pababayaan. Kung hindi kami pababayaan ng Diyos, gayon din kayo. Sapagkat you are my brothers and sisters in Christ. Kaya ang kailangan natin, pagtutulungan, tulungan ninyo kami upang lumago ang ating iglesia, mga kapatid. Brothers and sisters in Christ, one thing I want to say, we need unity. Amen po ba? We need unity. Meaning, partnership between the clergy and the lay. If there is unity, victory in the ministry. Meron pong victory sa ministeryo ng Panginoon. Purihin po ang Diyos. Ang Pentecost ay ang ating pagdiriwang sa pagdating ng banal na Espiritu sa buhay ng mga mananampalataya, lalo na sa mga unang alagad. Ang banal na Espiritu ay ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Ang Diyos ay kasama natin. Siya ay sumasa atin. Kung paano ang anak ay sumasama at ang ama ay sumasa anak. Gayon din, tayo ay magkakaisa bilang anak ng Diyos. Kailangan natin ng unity, parang unity team. Ano po? Dati po ang Pentecost ay pista ng anihan sa Exodus 23:16. Paglaon po ay ginawang pista ng pag-alala sa pagkakaloob ng kautusan
ng Diyos kay Moses sa Old Testament. Sa ating mga Kristiyano, ito ay pag-alala sa pagdating ng banal na Espiritu. Bakit nga ba mahalaga ang banal na Espiritu? Ano ang ginagawa nito sa ating buhay upang tayo ay kumilos? Alam niyo mga kapatid, kung wala ang Espiritu Santo ng Diyos sa atin, ibig sabihin, kung ganoon ay kontrolado pa tayo ng masamang kasalanan ng ating pagkatao. We are controlled by sin sa ating buhay without Holy Spirit. Ay hindi ganap ang ating pagiging mananampalataya kapag wala ang banal na Espiritu. Katulad ng mga unang alagad, sa halip na magpahayag sila, pagkatapos na mapako si Jesus sa krus ng Kalbaryo, nagtakbuhan, lumayo ang mga alagad, natakot sa mga Hudyo. Kung ganun po ang mangyayari, nabalutan sila ng pagkatakot. Kaya ito ang dahilan na sila ay hindi pa nila natanggap totally ang banal na Espiritu, ang Holy Spirit. Nandyan lang ang banal na Espiritu, but they didn't receive yet the Holy Spirit. Ang banal na Espiritu ay napakahalaga sa ating buhay bilang mga Kristiyano dahil siyang nagdudugtong ng ating kaugnayan sa ating Panginoong Hesukristo. Malinaw na sinasabi ng Biblia sa Roma 8 verse 9, kung wala ang Espiritu ni Kristo sa ating buhay, ay hindi tayo kay Kristo. Kung hindi ka kay Kristo, maaring sa dyablo ka, di ba? Yun lang naman dalawa sa Panginoon ka o sa dyablo ka. Wala tayong ibang pagpipilian. Napakahalaga ang presensya ng banal na Espiritu dahil siya ang tatak ng kaligtasan. Sa Efeso 4:30. Alam ba ninyo na siyang nagbibigay sa mga alagad ni Kristo ng tapang at kapangyarihan upang magpatotoo bilang mga saksi ng Panginoon. Sa Gawa 1:8 at ang sabi, kayo ang magiging saksi ko sa Jerusalem, doon lumakas na ang loob nila, Samaria, Judea, at sa buong daigdig. Kaya lumakas ang loob ng mga alagad, nalis na ang takot sa buhay nila at nagpatuloy na maging saksi, magpahayag ng salita ng Diyos sa iba. Kapag ang isang Kristiyano ay walang tapang na magpahayag ng salita ng Diyos sa iba at ikinahihiya pa niya ang magbahagi ng salita ng Diyos, may problema po tayo. May problema po tayo sa buhay. Natanggap mo na si Kristo pero nahihiya kang i-share yung salitang tinanggap mo sa iyong buhay, yung kaligtasan mong tinanggap, nahihiya kang ibahagi. Kailangan po ibahagi natin. Yung hindi naman kailangan expert tayo sa Bible. Kailangan yung karanasan. Meron naman pong, di ba yung sa ating pananampalataya sa Metodista, Scripture, Tradition, Experience, and Reason. Kahit yung experience mo, hindi ka man talagang expert sa Bible, yung experience mo, yung karanasan mong binago ka ng Diyos dahil sa banal na Espiritu, yun po ay napakahalaga. At kadalasan nga, yung karanasan, yun ang nagiging dahilan ng conversion ng ibang tao. Tayo ay mga bagong saksi sa panahon na ito. Yung mga alagad nauna, from generation to generation, transfer po sa atin yung kapangyarihang magsaksi sa buong daigdig. Ang ganitong kawalan ng presensya ng Espiritu Santo ay parang pagkauhaw sa tubig. Ito ay ebidensya ng kawalan ng bagay na lubhang napakahalaga. Gayunman, sinasabi ng Panginoon na kung maramdaman natin ang pagkauhaw sa banal na Espiritu, maaari natin siyang tanggapin ang saganang pagdaloy ng tubig sa pamamagitan ng paglapit natin sa Panginoon.
Sa oras na ito, mga kapatid, dapat nating aralin, pag-isipan ang ating kalagayan, ugnayan sa ating Panginoon. Number 1, mga kapatid, kailangan tayong mauhaw sa Diyos. Kaya ang bawat tao ay may kulang na dapat mapunan. May parang butas na kailangang matakpan. Perfect na ba tayo? Hindi pa. Kung perfect ka na, hindi mo na kailangan ang Panginoon. Sabi ng Panginoong Jesus, I came here not to be served, but to serve. Naparito ako hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. At naparito ako upang pagalingin ang may mga karamdaman, hindi yung walang mga sakit. Kung wala ka ng kasalanan, matuwid ka na, hindi mo kailangan ng Diyos. Matuwid ka eh. Pero tayo, alam natin, being mananampalataya, ay makasalanan tayo. Ngunit dahil tayo nilinis ng Diyos, para ba yan sa whiteboard, sinulatan na gano'n. Tapos in-erase. Pag in-erase yung ating mga kasalanan, balik po yun, malinis. Purity. Pero hindi po tayo nag-alis ng kasalanan. Ang Diyos ang siyang may kapangyarihang mag-alis ng kasalanan. So kailangang may pagkauhaw tayo sa tanging ang Diyos ang makatutugon ng pagkauhaw natin yun. May kakulangan sa ating buhay na tanging ang Diyos ang makapagbibigay ng kaganapan ito, mga kapatid. Katulad po ng mga aso, kapag nanganak po yung inahing aso, ano po ang mapapansin natin sa mga tuta? Kusa po itong maghanap ng masisipsip na gatas. Kaya tutungo siya sa may suso ng inahing aso para makainom ng gatas at mabuhay. Hindi naman siya hinihila ng ganun eh. Wala namang kamay yung aso eh, para ilagay sa dibdib niya. Kundi kusang hinahanap ang gatas ng ina upang siya ay mabuhay. Dapat ganon, being a Christian, nauuhaw tayo sa salita ng Diyos. Ganon ang Pentecostes. Ganon ang pagbaba ng Espiritu Santo. Saan ka man, sino mang tao makausap mo, ay naroon ang pagbabahagi mo ng salita ng Diyos. Ang bawat tao ay kusang naghanap sa Diyos. Dahil ito ay disenyo ng Panginoon. Wala tayong magagawa, wika ng Panginoon, wala kayong magagawa kung hiwalay kayo sa akin. Detached tayo sa Panginoon, wala tayong magagawa. Dapat we are always connected to the Lord. Dapat na connect po tayo gaya ng sanga. Ay yung mga sangang hindi namumunga, puputulin yan, itatabi, pag natuyo yan, susunugin. Dapat kailangang mamunga tayo, mga kapatid. Kaya kung tayo po ay magsasama-sama, magtutulungan, I believe, lalago po ang ating iglesia. Dadami po ang ating membro. Prayer, humbleness, pagkakaisa, pagmamahalan, yun po ang kailangan natin. Without that, nothing, walang mangyayari, mga minamahal. Tayo ay nilikha ng Diyos upang hanapin siya. Kusa tayong ginawa ng Diyos upang mauhaw sa kanyang presensya. Hindi magiging kompleto ang ating buhay hanggat hindi natin natatagpuan ang Diyos. Kaya kung natagpuan ko ang Panginoon, dahil dati madilim ang aking buhay, huwag na nating ikwento yung madilim na buhay. Pero nung masumpungan ko ang Panginoon, hindi ko na binitawan. Mahirap mamuhay sa kadiliman, mga kapatid. Para kang daga na maraming humahanap sa iyo. Lagi kang nagtatago. Pero kung ikaw ay namuhay sa liwanag, nagliliwanag ang iyong buhay, at ang iba ay yung, hindi naman yung katulad ng pandemya. Maganda sana yung pandemya, nahahawa ka, no? Kapag nahahawa yung tao, sa kabanalan natin, sa buhay natin na na-convert tayo sa Panginoon, yun po ay napakaganda. Yun po ang magandang pagkahawa. So, ang nauuhaw, maghahanap tayo sa Diyos, natural sa tao.
tulad ng pagkauhaw sa tubig. Hindi tayo makakainom sa matagal na panahon. Tayo ay mamamatay. Gayon din naman, walang kabuluhan ng buhay na hiwalay sa Diyos. Amen po ba? Palakpakan nga natin, Panginoon. Hallelujah. Yan, wow. Kasi nga, pinapalakpakan natin ang mga artista, ang mga singer, ang mga politiko. How much more ang Panginoon? Once more, palakpakan natin ang Panginoon. Dahil Pentecost Day ngayon. To God be the glory. Hallelujah. Purihin po ang Diyos. Yun po. Ngunit kung tayo po ay lalapit sa Panginoon, tayo po ay painumin. Sa ating paglapit sa Panginoon, tayo ay bibigyan ng kakulangan sa ating buhay. Pupunuin ng Diyos yung ating mga kakulangan sapagkat kulang ang buhay natin. Wala pang lumapit sa Panginoon na nabigo. Kung minsan ang kakulangan ito sa ating buhay ay madalas nating hinahanapan ng tugon sa ibang bagay. May mga tao naghahanap ng kaganapan sa buhay sa pamagitan ng material, kayamanang material. Ngunit hindi napapawi ang kanilang pagkauhaw. May mga ilan naghahanap ng katugunan sa mga kasikatan at karangyaan. Ngunit hindi rin nawawala ang pagkauhaw nila. Ang iba ay naghanap ng mataas na posisyon. Ngunit hindi rin nakokontento na nanatili silang uhaw. Ang sabi ng Panginoon ganito, kung kayo ay nauuhaw, lumapit kayo sa akin. Napansin ba ninyo ang salitang akin? Lumapit kayo sa akin. Saan tayo lalapit? Kay Jesus. Minsan, wala tayong malapitan. Minsan may mga tao, nagpakamatay. Anong nangyari na nagpakamatay? Paano nung time na siya ay nagkakaroon ng mga problema at suliranin, wala man lang kumausap sa kanya. At lalo na kapag ang taong niya ay walang pananampalataya, hindi niya malalapitan ng Diyos. Kasi kung minsan walang kumakausap sa atin, parang tayo nag-iisa na lang sa mundo. So, may malalapitan tayo ng Diyos. At ma-overcome natin whatever problems and trials in our lives because Jesus is in us. Amen po ba? Parang mahina. Amen po ba? Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang Diyos. My friends, kung pakiramdam mo ay kulang ang iyong buhay, lumapit ka sa Panginoon. Pabayaan mong tugunin ng Diyos ang iyong pagkauhaw sa Kanya. Second, kailangan nating manalig sa Diyos. Manampalataya sa Panginoon. Ang pananampalataya o pananalig sa Diyos ay hindi lamang paniniwala sa Diyos. Ito ay ganap na pananalig kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. Dahil kung namatay lang si Kristo at hindi na muling nabuhay, wala pong kabuluhan. Wala tayong pag-asa. Tanging siya lamang ang mga dinidiyos na namatay at nabuhay. Yung iba, dinidiyos si Buddha. Namatay si Buddha pero hindi na nabuhay. May iba pa. Pero ang ating Panginoon namatay at muling nabuhay. At yun ang ating pag-asa. At yun ang ating kapangyarihan. Kaya tayo naglilingkod sa Panginoon. Ito ay paniniwala na si Jesucristo ang Diyos na nagkatawang tao. Yan po ang ating doktrina. Ang Diyos na nagkatawang tao nakasilimuha sa atin. Biro mo, mula sa kataas-taasan, bumaba. Napaka-humble ng Panginoon. Bumaba, nakasalamuha sa mga makasalanan. Upang ang mga makasalanan ay maging banal, mga kapatid. Ito ay paniniwala na mahal tayo ng Diyos sa kabila ng ating mga kasalanan. Ang pananampalataya ay siyang naghahatid sa atin sa pagsisisi at pagbabagong buhay. Ang mahalin ng Diyos ng buong puso at paglingkuran siya habang tayo ay nabubuhay. Ano po ang pinakamahalagang utos? Love your God with all your mind, with all your heart,
with all your soul, and with all your strength. Di ba? With all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your strength. And love your neighbor as you love yourself. Mahal ba natin ang ating kapwa? Amen. Madaling mahalin. Pero mahal ba natin ang ating kaaway? Mas mahirap, ano? Mas mahirap gawin. Pero yun ang katuruan ng Panginoon. Pero magagawa natin yan na mahalin ang ating kapwa, ang ating kaaway, if we humble ourselves. Pero kung may pride tayo, hindi natin magagawa. Sabihin mo, itaga mo sa bato, hindi kita babatiin. Wala na. Pinutol mo na mabago ang buhay niya at ang buhay mo. So my dear friends, nawa ay mapuspos tayo ng Espiritu Santo. At kung ang mapapatunayang tunay ang ating pananalig, hindi lamang tayo makakainom ng tubig ng ating Panginoon, ng Spirit na yan. Ang mangyayari, babalong ang tubig na yan at ang ating buhay ay patungo sa ibang tao. May kwento tungkol sa mga mountaineers. Yung mga mountaineers umakyat sa bundok, sa mga gubat. Mountaineers. Umakyat. Sila po, yung may isang grupo, naligaw po sila sa kagubatan. Ang lalagyan ng kanilang tubig ay ubos na. Sa sobrang pagod at pawis, halos matuyot na ang kanilang balat at wala silang makitang tubig. Sila ay uhaw na uhaw. Nais na sana ng isang kasama na siya ay magpakamatay. Ngunit ang kanilang leader ay nagsabi, "Huwag, maghanap tayo ng tubig. Maghanap tayo ng tubig." Siya ay nagpatuloy sa paglalakad, yung iba ay nagpahinga, at siya ay nakasumpong ng baging. Tinaga niya yung baging, nilagay niya yung lalagyan ng tubig, at dumaloy ang tubig. At siya ay nakainom. Pinutol niya yung baging at siya ay nakainom. Sumigaw siya ng malakas sa kanyang mga kasama. At sabi niya, "Parini kayo at makakainom kayo ng tubig." Agad-agad na lumapit at nakainom ng tubig ang kanyang mga kasama. Natighaw ang kanilang pagkauhaw. Siya pala isang environmentalist at ecologist. Meron siyang kaugnayan sa kagubatan. Kaya niya nagawa yun, alam niya ang direksyon, maligaw man sila. Hindi sila mamamatay dahil meron siyang kaugnayan sa kagubatan. Kung ikaw, ako, tayong lahat may kaugnayan sa Panginoon, hindi tayo mamamatay. Mamamatay tayo physically, but spiritually mabubuhay tayo. Amen po ba? Once again, palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos. Ganito rin ang nakakatagpo sa Panginoon. Para silang nakahanap ng bukal ng tubig. Hindi lamang sila naliligtas, kundi pati ang iba ay naliligtas. Pakinggan po natin ang sabi sa Gawa 16:31. Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka. Ikaw at ang iyong sambayanan. Isa lang yung nanampalataya. Dahil sinyer niya sa kanyang kasambahay ay buong sambayanan ay naligtas, mga kapatid. Hindi lamang ikaw maliligtas, pati ang binabahaginan mo ng salita ng Diyos, maliligtas din sila. Lalo na yung iyong kapamilya, kapuso. Kaya mga kapatid, sa ating buhay, sisibo lang tubig. Saganang babalong ang kaligtasan ng buhay mo. At ikaw ay magiging buhay na patotoo sa maraming tao. Third, kailangan nating tanggapin ang banal na espiritu ng buong puso. Buong puso. Buong puso mong tatanggapin. Hindi yung pahapyaw. Hindi naman pwede mga kapatid na yung isa nating paa sa langit, yung isa sa impyerno. Di ba? Di pag lumakad ka, sakang ka. Hindi naman tayo Hapon, di ba? Pilipino tayo. Sexy tayo maglakad, di ba? Dapat straight tayo sa Panginoon. Di ba?
tulad ng ating nabanggit, kailangan natin ng Espiritu Santo. Siya ang nagdurugtong sa atin sa Diyos. At siya rin ang nagbibigay ng lakas, tapang upang tayo'y magpatotoo. Kaya pag wala ka pang tapang, hingin mo ang banal na Espiritu sa Diyos. Tatapang ka magpahayag ng salita ng Diyos. Paano tanggapin ang banal na Espiritu? Pakinggan ninyo ang sagot mula sa talatang 13, mula sa Lucas, kabanatang 11. Ipagkakaloob ng Panginoon sa mamagitan ng panalangin. Prayer. Meron tayong dawn prayer. Meron tayong mga iba pang mga prayer groups. Sumali po tayo. Pagkakaloob ang Espiritu Santo sa sino mang hihiling sa Kanya. Ang iglesia ay mananatiling mahina at walang kapangyarihan kung ang Espiritu Santo ay wala. Mawawalan tayo ng pagpipigil sa sarili. Madali tayong magalit, madali tayong mairita, di ba? Mawawalan tayo ng tuwa. Lagi tayong malungkutin, di ba? Hindi tayo nagiging excited sa salita ng Diyos. Parang nababagot ka. Ba sabi mo, ang haba ng sermon ni pastor. Makauwi na nga, di ba? Pero kung ikaw ay puspos ng Santong Espiritu, gaano man yan kahaba, nag-i-enjoy ka. Amen po ba? Parang dito lang banda. Amen po ba? Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang Diyos. So yun po, napaganda. Manampalataya ka at darating sa iyo ngayon ang Espiritu Santo. Ang mga Metodista ay maalab ang pananampalataya. May flame. Kaya may cross, may flame, may apoy. Ibig sabihin, mainit ang pananampalataya. Tayo po ay mapanalanginin. Mahilig umawit dahil kay Charles Wesley. Hilingin natin na magkaroon ng Pentecostes sa ating iglesia sa Knox United Methodist Church. Amen po ba? Amen. Palakpakan natin, Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Yun po ay napakahalaga. Pag nagkaroon ng Pentecostes dito, matindi ang pagbabago. It is like a wildfire na maraming mako-convert, lalo na sa panahon ng pagsisimula ni John Wesley, mga kapatid. Kung hindi ka pa nakaranas ng personal na revival, hilingin mo sa Panginoon na maranasan ito. At gayon yun, mga kapatid, hilingin mo at ipagkakaloob sa iyo ng Panginoon. At nawa sa umagang ito, sa ating pananalangin, hilingin natin na bumaba ang Holy Spirit, yung tinatawag, we have a Holy Spirit. Ibig sabihin natin yung maalab na pananampalataya. Tayo po'y sumandaling manalangin, isa puso nyo, bumaba ang Holy Spirit, yung maalab, matapang na paglilingkod sa Panginoon. Hallelujah, praise the name of God. Lord Jesus, salamat po sa iyong mensahe. Ngayong umaga, hinihiling namin ang Pentecostes, ang pagbaba ng banal na Espiritu upang kami ay maging matapang, matatag, maibahagi namin ang salita ng Diyos sa ibang tao. To God be the glory. This is our prayer, Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin, Panginoon. Hallelujah. Sa Diyos po ang papuri at pasasalamat. Amen. Mike. Salamat po, Pastor Sani, sa napakayamang mensahe. Alam ko po, ganado kayo, hindi dahil bago ang inyong laptop, kundi sa inyong pagbabalik sa NACS. Patuloy po tayo. For God loves a cheerful giver, and God is able to provide you with every blessing in abundance, so that by always having enough of everything, you may share abundantly in every good work. Let us gather our gifts together and offer them to God in gratitude and praise. Tinatawagan po natin ang ating mga tagalikom. Sa atin pong mga nasa kanilang tahanan at sa ibang dako ng daigdig, kayo po ay
pwedeng mag-abot ng inyong tithes and offering sa inyong mga kanya-kanyang telebisyon o anumang gadget mayroon kayo. Nariyan po sa ibaba ang atin pong GCash account, ang atin pong account sa BDO Knox United Methodist Church. Pwede nyo po i-deposit o pwede nyo po ipahatid ang inyong mga ikapo. Salamat, O Lord, sa iyong presensya. Salamat sa iyong mensahe, sa mensahe ng awit, sa mensahe ng buhay. O Lord, narito ang aming mga tugon, ang aming mga ikapu, pangako, pasasalamat, birthday offering, anniversary offering, at iba pa. Bless mo ang mga kamay na nagkalob, maging ang hindi nakapagkalob, upang sa mga susunod na pagkakataon, may balik nila ang iyong kabahagi. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Amen. The Lord be with you. And also with you. Lift up your hearts. We lift We lift them up to to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right to give our thanks and praise. It is right and a good and joyful thing, always and everywhere, to give thanks to you, Father Almighty, Creator of heaven and earth. In the beginning, your Spirit moved over the face of the waters. You form us in your image and breathe into us the breath of life. When we turned away and our love failed, your love remained steadfast. Your Spirit came upon the prophets and teachers, anointing them to speak your word. And so, with your people on earth and all the company of heaven, we praise your name and join their unending hymn. Blessed
Holy are you, and blessed is your Son, Jesus Christ. At his baptism in the Jordan, your Spirit descended upon him and declared him your beloved Son. With your Spirit upon him, he turned away the temptation of sins. Your Spirit anointed him to preach good news to the poor, to proclaim release to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, and to announce that the time had come when you would save your people. He healed the sick, fed the hungry, and ate with sinners. By the baptism of his suffering and death and resurrection, you gave birth to your church, delivered us from slavery to sin and death, and made with us a new covenant by water and the Spirit. When the Lord Jesus ascended, he promised to be with us always, baptizing us with the Holy Spirit and with fire, as on the day of Pentecost. On the night on which he gave himself up for us, he took bread, gave thanks to you, broke the bread, gave it to his disciples, and said, "Take, eat, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." When the supper was over, he took the cup, and when he had given thanks to you, gave it to his disciples and said, "Drink from this, all of you. This is my blood of the new and everlasting covenant, poured out for the forgiveness of your sins. Do this as often as you drink it in remembrance of me." On the day you raised him from the dead, he was recognized by his disciples in the breaking of the bread and in the power of your Holy Spirit. Your church has continued in the breaking of the bread and the sharing of the cup. And so, in remembrance and in union with you, and in remembrance of these mighty acts in Jesus Christ, we offer ourselves in praise and thanksgiving as a holy and living sacrifice in union with Christ's offering for us as we proclaim the mystery of faith. Christ has died, Christ has risen, Christ will come again. Pour out your Holy Spirit on us gathered here and on these gifts of bread and cup. Make them be for us the body and blood of Christ, that we may be for the world the body of Christ, redeemed by his blood and empowered by the gifts of the Spirit. By your Spirit, make us one with Christ, one with each other, and one in ministry to all the world, showing forth the fruit of the Spirit until Christ comes in final victory. And we feast at this heavenly banquet through your Son, Jesus Christ, with all the Holy Spirit in your holy church. All honor and glory is yours, Almighty Father, now and forever. Amen. Amen. Because there is one bread, the bread which we break is our partaking of the body of Christ. The cup over which we give thanks is our partaking of the blood of Christ. My dear brothers and sisters in the Lord, the table of the Lord is ready. Our communion stewards will be standing on two stations. You will be asked to form two lines, observing proper distancing. Get your elements, go back to your seats, and wait until everybody has gotten their bread and cup, and will consume it at the same time. The table of the Lord is ready. Come.
given you now, my dear brothers and sisters, is the body and blood of Jesus. The Spirit of the Lord is on those bread and cups. As you receive them, you're actually receiving Jesus in His Spirit. As you receive them, pray. Pray that God may give you the grace that you need. Pray that God may grant you your healing. As you receive them, as you consume them, pray. Pray that you may be restored. You may be justified. Pray that whatever are your needs, they may be met by Jesus and by His Spirit who is on those bread and cup. As you receive, as you consume the communion elements, pray that all your worries in life, all the troubles that you're into, may be solved, may be gone. Receive the body, receive the blood of Jesus. Give thanks, for He has made you worthy to receive His body, to receive His blood. Jesus said, "This is my body, which is broken for you. This is my blood, poured out for the forgiveness of your sins." Please rise. The body of the Lord broken for us all.